Kumusta mga kaibigan? Nasa Wheeler Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko paano mag-install ng World Edit sa Minecraft. Una, i-google ang Forge for Minecraft. I-install muna ang Forge. Piliin ang version. Tingnan kung may 1.21.4. Meron. Piliin to. I-click install. Buksan ang file. I-click install client. Tapos na. I-click OK. Sunod, i-install ang World Edit. I-click download. Piliin version. I-click ulit download. Maghintay. Na-download na ang file. Buksan ang Minecraft launcher. Piliin ang Forge 1.1.4. I-click run. Isulat. %%. I-click OK. Buksan Minecraft. Punta sa mods. I-drag ang World Edit file. Ganun lang. Tapos, buksan ang Minecraft.